Father, the Son, and the Spirit. Today, we will be starting this training for gender and development. First, we thank you, Lord, for all the blessings we have received this far. We thank you also for giving us the opportunity to come together and train on this momentous day. May you bless the trainers and the proponents of this activity so that all their goals will be achieved. May you bless the participants so that they will be able to gain significant knowledge that they can apply when they get back home. May you bless people behind this activity that they may continue training other people for God and humanity. We ask all this in your mighty name. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ay nagangula at sa paglalanihan ang sarang mataw ng talumbay na ang pilihan at may pamilya ang pagkain ng galing sa iyo. Magandang araw po sa ating lahat. Mga walang energy, magandang araw po sa ating lahat. So, before po tayo mag-proceed sa ating activity for today, pwede po ba tumayo muna po tayo? Okay. Tumayo muna po tayo and then gawin niyo po itong gesture na to. Extend niyo po yung arms niyo and then sabihin niyo po lang, it's a brand new day! It's a new day! Okay. So, since na-stretch out na po tayo and na-radiate niyo po ng positive energy itong training call na to, pwede na po kayo po. Okay. So, welcome po sa Gender and Development GAD training for DA-ATI Bicol staff, March 25 to 27, 2021. Ito ay natin sa inyo ng Agricultural Training Institute, Regional Training Center by Bicol. So, bali magkakasama-sama po tayo Pwede sa pasaksak sa USB po. yung first 2 days po, Pwede naman ako dito. Dito ko lang mabigyan. is yung face-to-face. Pwede na po. And then yung Kasi 27 po minsan is nagko-control ako ng webinar po PowerPoint. with Ma'am Charina speaker. So, Later. sana po ay Kahit doon sa- i-include po yung time po dito Pwede sa ba? training na to. Kasi sayang naman po yung mga i-impart na idea na knowledge ng ating speaker. Ano? So, we are expecting you po na you will fully cooperate and makisama po sa amin. Ano? Kasi itatakal po dito yung gender issues and everything about gender and development. So, just mention mo. Ano? So, at this point po, i-acknowledge ko lang po yung mga participants po natin. So, per section na lang po. Ano? So, kapag po tinawag po yung section nyo, tumayo na lang po tayo and then gawin niyo po to. 1, 2, si TMS, for example, ganun po. Okay? So, let's start with ISS. Ay, isa ka lang. IS. Baka walang energy ulitin natin. Ulit. IS. Next is AFU. AFU. Ano ang AM? Admin 1, 2, 3. AFU. Ulit. 1, 2, 3. AFU. Okay. Next is CDMS. Information. Information. Ay! 1, 2, 3. Cinemas! AFU, wala po. May natis pa akong section. Arsen. Arsen. Arsen.
So, thank you po sa lahat ng nag-participate. And now po, to give us the first overview of this training, may I call in our training specialist to and project officer ng training na to, Ms. Melba SM1. So, magandang araw po sa ating lahat. So, pag-usapan po muna natin kung ano ating mga gagawin and kung bakit tayo nagkaroon ng ganitong training. Tagalog. Lang po. Tagalog. Kahit ano. Igong kayo nakakaintindi. Number. So, ito po ating training entitled Gender and Development Kulang ng History. GAD training po ATI Bicol staff. So, ito po ay gaganapin natin umpisa ngayon, March 25 to 27, pero nasabi natin dito ay face-to-face po yung 25 to 26. So, dito po sa Isarog po, dito sa Agustin, Pili, Camarines. So, ito po yung aming mga objectives kung bakit po tayo nagkaroon ng training. So, sabi ko, to increase gender-based effectiveness skills that they can use to respond, that the participant, the ATI Bicol staff can use to respond to gender issues and concerns in the delivery of gender-sensitive and responsive extension programs and activities. So, magagamit po natin ito, lalo na kung tayo ay mga lalabas. Ano po, dapat po maging mga sensitive tayo kung ano mga sinasabi natin. Para po tayo maging responsive extensionist. Ano po. And then, dun sa ating virtual conference, to equip the participants with effective leadership skills through a virtual conference on leadership empowerment. So, dito po ang magsasalita dyan ay bali-anim na women leaders. Ano po, at ang kanilang expertise ay on leadership. So, ito naman po yung ating specific objectives. At the end of the training, participants are expected to familiarize with Philippine realities and current realities, discuss gender differences of women and men, explain basic gender concepts, apply gender-sensitive tools and processes on gender mainstreaming, gender analysis, and gender-sensitive documentation, and syempre, identify effective leadership skills. Yan. So, ang participants po natin na expected ay 40 ATI Bicol staff. Ano po? Hindi pa tayo magpumpleto ngayon, pero may mga activities po kasi siyempre. Pero later, mag-join po sila. So, dadami tayo. Ayan po, ang gagandahan at nagagawa po ang ATI staff ng ATI Bicol. So, ang ating pong course content, tayo po ay nag-cover sa gender as a social construct. So, ang topic na po ay will focus on the review of the difference between sex and gender. Lagi po tayo na nalilito kung ano sex and gender roles, stereotyping and gender identity. And then, gender and social institutions includes the socialization processes, role of social institutions, and gender biases. And then, gender development. The topic will deal on the key concepts related to gender development that will result in identification of gender issues. And then, the legal mandates and policy, imperatives on gender and development. The policy imperatives on government will be reviewed in this topic. Gender analysis and gender analysis tools and gender planning and budgeting. The steps to be considered in conducting gender-based analysis will be presented in this topic.
And vision of a gender fair policy. Dito po ay magkakaroon ng workshop. The workshop will let the participants share their vision of the gender fair policy, including personal and professional aspects. So, siguro kung may mga ilan reference ng mga workshop, hindi lang tayo dito, marami din silang workshop. In fact, para po bago tayo mag-umpisa, magkaroon na tayo ng konting workshop. So, ito ang ating methodology. Siyempre po, lecture, and then workshop and group discussion. So, sino-sino, may mga leader dyan, ayun, mga lecturer. Ano yan, last level lang natin. So, training, management, and resource persons, the training shall be managed by ATI Bicol. And then, ang ating pong mga speakers ay ang GAD consultant, accredited by Philippine Commission of Women. So, hindi pa natin kilala sila mamaya, may style ng pagkakilala sa kanila. Style talaga. So, as I said po, hindi ko na ito tackle, and then po sa ating mga schedule na hawakan po sa program ng activities. So, ayan. Dito po sa ating date magkakaroon po tayo ng virtual conference po, yung nga po sa Women of the World Leadership Conference. So, when ma'am you can attend po, dito kami set up sa ATI. Because may mga pero naka-set up na. So, iyan po ay 95. So, thank you. Have a fruitful and productive training. Thank you. Thank you so much, Ma'am, for giving us the first overview. And now po, proceed na po tayo sa host information. So, I think you've been all wondering kung ano yung mga nakalagay doon sa likod. Okay? So, for our host team po, pwede po ba, tignan niyo po yung ilalim ng chair niyo. Sa ilalim ng chair niyo po. May surprise po dyan, may bomba. So, ayan, yung iba nakuha na kanila images. So, kapag nakuha niyo na po yung images nyo, kindly put your name below and then lagay niyo na po yung name mo. Baka gusto mo din ka So, mamaya na po natin ibigay. Okay. So, to give us the opening message, to give us the opening message, please all welcome our Assistant Center Director, Ms. Vivian D. Camarines. So, Hello, magandang umaga sa lahat. Magandang umaga po. Energy naman dyan, oh. So, gender and development. So, first, sa pangalan po ng ating Center Director, ni Ma'am Elsa Paro, talagang we are so grateful because we have here si Ma'am Maris Sante, Ma'am Maris, and of course, Ma'am Elisa, si Glende Gulao, ating mga veteran resource persons, as mentioned in Ms. Belva. So, as ATI, we are in the training, conducting training, ano po, just like any other agency, we are providing training, we are capacitating our clients, and just like any other agency, we are devoting 5% of our total budget to gender and development. Ano? And so, correspondingly, we are conducting activities, kumbaga, we are devoting 5% at least of our activities to gender and development concepts. Meaning, lahat po ng ating mga trainings and other activities ay talagang incorporated po yung mga gender and development concepts. So, hindi man kami makapag-devote ng isang training totally for gender and development. Yung po ating mga trainings ay may part 1, gender and development. Because
nakaan po yun where we following the mandate that we should be devoting 5% of our activities to gender and development. So, kaya nga, bilang tayo ang nag-implement ng trainings, at bilang nagbibigay tayo ng mga messages about gender concepts, gender issues, gender equality, women empowerment. So, it follows na dapat as facilitators, as implementers, tayo muna ay kakitaan na talagang tayo ay internalize, naka-ingrain sa amin yung probably naintindihan natin ang mga gender issues. Naintindihan natin ang importansya ng gender equality. Di ba? So, napakaganda ng topics. So, dapat hindi natin ito bigyang bahalan. Walang bahala. So, gender as a social construct, gender and social institution, Human Development Index, Magna Carta of Women, so yung ating mga gender analysis, legal mandates and policy imperatives. So, nakakaganda po nung training natin. And as implementers ng ating mga trainings, dapat ay mas naiintindihan natin yan. How can we give something if we don't have it, diba? Paano tayo magkakaroon ng magandang message sa ating mga clients kung hindi nakikitaan sa atin bilang implementers? So, yun yung ating pinaka-importante dapat gawin. Bago natin tayo magbigay ng mga messages o gender development, dapat tayo sa sarili natin ay equip muna tayo. Meron muna tayo talaga enough knowledge and understanding about gender and development. So, yun po yung isang natin gusto mong bigyan ng punto. Siguro, hindi ko na rin papalawakin pa kasi yung line natin ay dapat hindi mo natin sa ating resource persons. Pero, iba tayo sa ating mga trends when it comes to gender development. Lagi natin sinasabi, halimbawa, yung ating mga participants, we ensure na 50% at least should be women, di ba? So, ang ating laging binibigyan ng concern is women empowerment. And, nakaimulan mo na yung sabi na natandaan ko ay men equality, respect, women's equality, di ba? It's a cliche, pero sana tayo mismo ay bilang mga atheist ay naiintindihan natin yan. Gusto ko lang pasadahin yung sinabi ni Chan Wei. Siya po ay isang sikat na TV host ng China Central TV. Saan? Hindi lang kilala siya sa US. Sabi niya, a society that thinks that to harness the energy and creativity of each women is a huge disadvantage in the modern world. So, sige, sabihin niya, anumang lipunan, na nabigong gamitin ang lakas, ang energy, ang creativity ng kababaihan, ay nakakaalak ng kakulangan o kalubihan sa makabagong lipunan. Diba? So, women empowerment. Babae ako. So, kailangan talaga natin na maintindihan ang gender equality. Diba? So, and another thing is, women who support other women are confident, generous, visionaries. At sabi nga nila, you can always tell who the true women are. They are the ones you see building one another up instead of tearing each other down. So, ang isang sukatan na makikilala kung sino talaga yung mga malalakas na mga kababaihan ay yung nagtutulungan para tulungan ang bawat isa na maitaas at hindi yung pinabababa, inupunit o binitrain yung bawat isa. So, siguro hindi ko na papatagalin pa. Salamat sa mga staff na nagbigay ng oras na naging sa training na ito. Pero kasi, siguro, lahat tayo sa government agency kasi, ibang March is the Diversion month. Naka-MDS tayo lahat, so all of our budget should be disbursed at the end of the month, first quarter. So, si Mamaris, dating bilis pa aking punyeris dahil pilihan siguro yan. Yung budget ng first quarter should be disbursed lahat. So, nasa hindi na tayo. Kaya po yung aming mga isang kasamahan ay talagang
kailangan ma-submit ang mga reports, paano bayaran, ang mga dapat bayarin. So, kaya po, later, we will be joining in. So, mali po sa pangalan ni Ma'am Elsa, na lahat po staff, magandang umaga sa ating resource persons, and thank you so much for responding to our invitation for this training. So, muli po, magandang umaga. Thank you, Ma'am Yen, sa very heartwarming message. And Sa gitna. Nandun ang camera. thank you, Ma'am Yen, sa very heartwarming message. And now po, mag-proceed na po tayo sa hosting formation. So, kanina po, I'll let you look at the chair po. Under the chair po yung mga images po. And then, kindly, nilagay ko na po yung pangalan niyo. Okay, so, sino po yung nakakuha ng female or yung pink one? Okay, so, mag-group na po kayo dito, yung female, and then yung the blue one, yung male po, dito na lang po sa part na to, and then yung fusion ng female and male po, mag-group na din po kayo. Ako makapaalis eh. Dito po yung female, and then dito, tapos yung fusion po ng male and female, mag-group na din po kayo. And then, makasay na po kayo ng leader niyo po. Sa ililimit niyo po yung mga needs niyo. Bakit hindi na po masyadong Okay naman po. Dapat kita ulit sa circle. Meron yan. Anong ibig sabihin mo? Ganito lang yan, no? Si-switch mo lang yan. See that? You see Parang that? may nililip na upuan. Dito nila. Three, 4, 5, 6, 7. So yung fusion ng female and male po, ilang members po? 1, 2, 3, 4, 5. So okay na po yan. Okay. So, Ano? ang pag-uusapan na po natin is yung Which one? hosting formation. So, ano po ba yung function ng hosting? So, nasa po yung iba? Para pumunti po yung participant po. Hindi, nag-group kasi. Nag-grouping na. So, Shoots ka na? Galing, no? yan na lang po. Wait. Ano? Well, ba? So, ano po yung hosting? Hosting is the informal relation between participants and training management staff. So, sila po yung mga matulong ng training management staff sa pag-facilitate po ng training na to. Okay? So, ano po yung function ng hosting? They are the house managers and harmonizer. So, katulad na sinabi ko po kanina, sila po yung makakatulong ng host ng training management staff to facilitate yung flow ng training. And then they are also in charge sa opening preliminaries. In charge po sila na maging MC for the day.
And then, kayo na po bahala kung na mag-delegate kung sino po yung mag-prayer. Ang prayer po natin is opening, lunch, break, kasi prayer before meal, and then closing prayer. And they are also in charge sa pag-roll call po ng participants ko, kung sino po yung absent, kayo na po bahala. And then recapitulation po, kayo na po yung bahala mag-think for a creative way if how are you going to deliver yung recap po. It's either role play or a game show, it's up to you po. And then energizer, icebreaker. So, alam na po natin na kapag 1 p.m., it's just the time, so medyo nakita po ang mga participants. So, we, in-charge po kayo sa pag-isip ng pampabuhay ng diwa ng mga participants para hindi po sila maano. Papalibre ka lang. Okay? So, and then speaker's introduction po. So, at this moment po, may pakulo po yung ating speaker. So, sila na po yung mag-introduce ng kanilang sarili po. So, okay po. Okay. Then, time management po, kindly refer sa ating schedule of activities po, yung kasunod-sunod na flow ng ating activity. And then, evaluation of resource speakers. So, at the end of the training po, meron po kami pamimigay na evaluation sheet, evaluation of resource speakers. So, makakatulong po natin yung posting sa pag-distribute po ng mga evaluation forms po yun. And then, attendance monitoring po, pag-roll call po ng mga participants, kung sino po yung wala, i-check po ng posting po. And then, material distribution po. Kung halimbawa po, magpapatuloy po kami magbigay po ng mga handouts or anything po, magpapatuloy po namin yung posting. Thank you po. So, ang question po, sino po yung maunang posting? May prepare po ako dito numbers. So, kapag po nagunan niyo po yung 1, kayo po yung maunang maging posting. Sino po yung leader na dito sa team? Pili. Sana one tayo, sinibre tayo, wala tayong kita. Uy, sa... Kasi break up po ka. Uy, bawal! One, di ba? Pero wala kang sa Saturday. Sino po ang leader dito? Uy, pa! Malas. Usually ka sa dali lang ako. Then, last, Ayaw. Solo. so, sino po yung nakabulat ng buwan? Sino po yung nakabulat ng buwan? Sila, alam man. So, kayo po yung magiging hosting starting today. Okay? Bukas And then, hindi, kasi yung second day is yung hosting number 2. So, ang group nyo is, anong katulad nyo? Fusion ng female and male. Okay, so kayo yung ibang magiging hosting. And then, sino yung number 2? So, dito po yung number 2. Kayo po yung Tanungin mo kami, sinong number 3? number 3. Kami. So, Ano nangyari? Switch na? Wala ka nang gagawin dyan? Slide and show na. So, we can talk to house rules. Proceed na po tayo. Then, so sa training po, may house rules. Dito po sa training ko, may house rules dito. May dorm. Okay. So, observe health protocols. And then, observe social distancing. So, may social distancing naman po tayo dito sa upuan. And then, wear mask. Lahat naman po tayo may mask. So, and then, drink and use alcohol at all times. So, meron po tayo alcohol doon sa registration po natin. So, kung kailangan po natin maglagay ng alcohol, please, wag na po tayo mag-drink kasi wala po yung alcohol. And then, wash your hands frequently. So, kung medyo napipil natin
natin na madumi ang ano natin, hands, malamang naman tayo sa seat, you can wash your hands po. And then, always be present. Kasi sa naman po yung mga learnings na i-impart sa atin ng ating mga speaker kung may mamiss tayo isang day or ilang hours na. So, be participative. So, kung halimbawa kung may mga questions po tayo or concern, please raise your hand po and ask the source speakers. And then kapag may mga share naman po tayo, please feel free to share po. Sabi nga po nila, you learn from us as we learn from you. And then, be punctual. Ito yung feeling ko isang crucial aspect dito sa training kasi minsan, nadadali yung ating schedule activities kasi yung mga participants ko is hindi po pumupunta on time. So, please be considerate naman po sa iba na nandito na on time, pero yung iba wala pa po. So, lahat naman po tayo nakapag-input doon sa ating attendance sheet na to. So, okay na. Then, the other one is, be known to one another. Always wear your ID. So, alam ko po na meron na po tayong mga IDs, pero dito sa training hall po, meron din kami prepare na ID. So, kindly wear them po. Ano? Some classroom ethics. Put mobile phones on silent mode. So, nakaka-distract po kasi yun kapag halimbawa may biglang nag-ring na phone, kindly put your mobile phone on silent mode para po makapag-concentrate and focus po tayo doon sa lecture. And then, refrain from frequently leaving the classroom. So, kung hindi naman po importante yung ating gagawin, huwag na po na po tayo labas ng labas kasi nakaka-distract po yun sa attention. Ano? Meals and snacks will be served at the training venue or as announced. So, complete set of meals po tayo may breakfast, AM, PM, and lunch po tayo. So mabubusog po tayo dito sa training. Every participant is provided with a training kit. The kit includes notebook and pen. So, lahat naman po may notebook and pen doon sa eco bag. And then, schedule of activities, yung program natin, handouts. So, kapag halimbawa po, gusto nyo po humingi ng handouts, mag-print na lang po kami. Okay, so kapag halimbawa may kulang po doon sa inyong kit, makipag-coordinate na lang po kayo sa amin. So, at the end of the training po, kapag complete nyo po yung 3 days, bibigyan po namin kayo ng certificate of completion. So, may PRCCPD accreditation number na po yan. So, sa mga mag-review po ng kanilang pwede na po nila yung magamit yung certificate. And then, kapag hindi naman po na-comply yung 3 days or ilang hours lang po kayo dito, bibigyan pa rin po namin kayo ng certificate, but ito ay certificate of attendance. Okay? So, be friendly, be happy, enjoy your training. So, enjoy your training lang. Chill lang tayo. Have a nice day. So, okay po. So, for the leveling of expectation po, may pinipare po ang ating speakers for the leveling of expectation. So, ma'am, i-turn over to the mic. Thank you. Marinada po. Tamang-tama po ang snacks. Isabay na po duman sa short exercise. So, bago po kita magkakunduman sa meat at sa lupagurulayan, makakalimutan din. Arrange na. Ako nga rin po, pasok pa, sa breakfast nito. Inon na inon po kami ni Maris sa umuma po na nakikita giratay ng grupo ni. Grupo po kami, introduce po ang grupo niya siya. Okay lang po. Okay. Pwede po susundin. Inon na inon po, Happy Women's Month. Ang March
po ay kaming kawanin ng puso ng mga kababayan kasi okay to celebrar ang satuyang kumbaga ang satuyang pagbababa. Hindi po ba exercise na sinasabi ko, nababasa ko dito, medyo malapit yung kasi kasi yung ano ko, anyway, hindi ko kami ano kayo, sa version. Pero may istoryang kalipit ko yan. Nag-ano siya, bato dito. Kaya ko po sa ilang mga meta cards ninyo. Upon registration, pagtawanan po kami ng meta cards. Iwanan po kami ng pendant. Sige, ang distribute na lang po si Ma'am Jo. Joy. Kulang Joy. Isa ito ang iguang Facebook account. Tapos kung wala na may Facebook, talagang halos everyday kung anong tiro, nakapost sa Facebook. Hindi yung po sa itong exercise actually is halik sa Facebook na hindi mo hindi. Ay, tapos ko pala nakaka-intindi Bicol naga or dapat magtagalog ako. Bicol, okay lang. Sige. So, kadang-kadang kitang nanonood sa Facebook. Kapag po hindi sa mga nanonood niya, nakuha sa Facebook na chika. Iba pong libro sa high school. May nag-play ako na hindi ko na sabihin kung anong eskwelahan, pero i-post niya po nasa libro nila. Ang sabi niya, in your activity notebook, copy the Venn diagram and write in each circle the roles played by male and female. In the space where the two circles meet, in the intersection, write the common roles played by both. Choose your answers from the box. Pili niyo po ang box. So, ang title po ng activity is Male versus Female. So, ang pagpipilian na po ay cook, back out from a fight, babysit, dance, have tattoo, wear jewelry, clean the house, change diaper, kiss mom, play with doll, sing in public, have long hair, wash dishes, take ballet lessons, invite a person on a date, fix a broken faucet, kiss dad, ride a bike, play baseball, wear an earring, cry, join a rock band. So, dapol po ang pagpipilian. Kung gusto niyo kung dapol ang surat, dapol ng meta cards, pwede man. Kung gusto niyo sa dapol piliin dyan, tapos ilahan po sa Venn diagram, drawing po, hindi kasi bakit yung drawing. Siya. Kayo na lang sa iyong bilog. Basta kulay. Kapag meron po ka sa exercise, kung ang isusulat po dahil nyo, gusto nitong ilaag na role sa mail, hindi na po ilalaag. Ito po, hindi. Kung female, sabi niyo po yung role na yan, hindi na po ilalaag sa circle na ini. Pero kung kayo ninyo, ang role na yan dyan, ay pwede man sa babae, pwede sa lalaki, hindi na po ilalaag sa intersection. Alright, so habang nagkakaroon po kami ni snack, Color ba? mas di anong color. Kahit anong kulay po. So whatever color of the meta card you can use, so when you are taking your snack, isang roll, isang meta card. So you can use as many meta cards as you can. Kasi one roll, one meta card. And then, hihiram po kami ng masking tape kasi yung tape ko sa Venn diagram.
We will give you 5 minutes. Okay lang po. Tapos na kasi pagkakan. 5 minutes. Oo, lahat kayo po. Kung ano gusto nyo masulat niya lahat, each of the roles, pwede naman. So medyo tinatamad kayo, pumili lang kayo ng isa, at ilagay nyo whether male, female, or unique na kaya ng duwag ibukol sila sa tama. Babasag ka natin. Para matipid. Sa passion namin. Tama. Ay, dancing pa.
Tapos manema. Kaya ko mag-60. Awat ng coffee. Nakalay pa nga. Iyo kaya Sabi kaya, deeper physically. kumain na pag-aalit. So, yan ang house rule. Sige. Bayaan mo na po yung exercise na yan. Ipa-preliminaries mo na po kita. Mayroon po kaming pakulog sa pag-introduce sa DA-ATI. Ano lang, kami na po ang ma-introduce kamuya may mga hagi-hagi. Kami po kaya ay sa team video po sa Metro Naga. Mga mong team of accredited speakers sa Albay. In fact, na-invite po nito si Ma'am Cynthia for your partners. Sama. Tuwan po sa Mamaga. Tama po ba? Hindi yung po ang Samuya members. Si Maris po ang kaibanan ko niyan. Ako rin po si Maris para mag-introduce ang sarili niya because I understand last time po pag nag-online training ay mayo po kamo kabaling pala duman. So, halos kagabsan po sa inyo, first time na makakaulay dito Good morning. I am retired agricultural officer at LG Pula. For 10 years, I was the MAU, but for 25 years, I was an agricultural technologist of the municipality of Pula. So, na-spend ko po ang 36 years sa agriculture sa Salomon Municipio. And I have been attending trainings, and lately, nag-attend ng TV sa ATI as participant on organic agriculture sa Kapulitan ng Pili. This is running garage ako. So I passed the NC2 as organic agriculture order. So, sabi ko, sayang nga, hindi ko na magagamit kasi busy kami sa garage. Anyway, siguro someday I will be helping on. Kasi wala yung medical. Alas tulungan ako sa Kamsur kasi kulang kami ng trainers on organic agriculture. Pero madami kami yung batch 2 2019. Ang amin. Thank you very much. Ano po ako maghapon yung kaulay ninyo? Thank you, Maris. So, si Maris ay retired but not tired. Grabe, napulo niyan kung sa isa nakakaabot because of gender and development. Ang tatayid po niya, si Nick, unfortunately po, it has passed. Kaya, hindi po siya hindi kami napupumaw kinig every time po kami mawagabihan. Kadapag po siya anecdotes in terms of women empowerment. And then beside me is Sir Ringo. Si Sir Ringo po, siguro po ang iba sa inyo po nag-aral kami sa Ateneo, professor po siya sa Ateneo, Theology Department. And then this is Mary Ruth. Si Mary Ruth po, siya po ang original na dapat yawon BP. Siya po ay planning officer ka LGU Bula.
Kaya lang nag-ibang po sila ng activities sa Bula, therefore, ako po sila take over sa iya. And then, yan. Ako nga po yan. Ako po, paano ako napasiling sa general development? After retirement ko from Bayan Del, nakapagdulaw ako sa Bayan Del. Nag-close kaya ako pag siya pag-alawag ang cellphones, today na naging uso ang landlines. Na-invite ko ako na mag-handle ng Isarog project from the Philippine Commission on Women. So, yun ako yan si start kung paano ako naging active sa women empowerment. Ngunyan po, yan ako sa PIGS. So, pag naupo ko sa PIGS, alam ko kang boss ko na paano yung advocacy ko about sa PIGS. May po akong problema, at sa kuya kong CEO, ay sa pinaka-gender sensitive person na boss na naaraman ko next to Jessie and Rubel. So, alam niya na kung nagpaparang ako, sir, iba kong training on God. Invited po kami. Sige. So, dahil ako nahihirapan magpaalam. So, ang bigs po, ngunyan, kung di ko po ninyo alam, because of the pandemic, nagtagawa po ba kami sa supermarket, sa iwan kami mga frozen products. Ang favorite nito, bacon, ribs, barbecue, naka-vacuum pack na po siya nasa supermarket. Na-mention ko po yan because it's already one of my assignments ngayon. Nag-iikot po ako sa mga SM, LCC, local supermarkets, and mini-marts kasi mga new partners pinapost nila. Bigs po ang vacuum pack. Also, iba sa SM Naga, iba sa LCC, iba sa Yasiano, iba sa Agenda, iba sa Kaplan, iba sa Grandmaster, at dapat na po siya display. Right, so ini po ang Metro Naga team. Nakakaabot-abot po ini Cebu, Negros, because we are also being invited by other agencies and municipalities to also share with them kung ano ba dito ng programming of gender development. Kasi bago po na pamit ni Ma'am Joy na kami mga experto sa GAD, siguro na-inus na kami sa ruparito sa iba. Kung iisipon, ang gender and development, pag po siya bago sa kanya, ano po, ganun change of mindset lang yan. Mahilig po nito umasa sa kuyang program na sinabi ka sa bago sa kuya ni Melba na medyo technical sa mga topics na yan. But you will see na it's just very practical na ang hayaan pa ng kami dapat kaya ang pag-ibig. Minsan po, kung halimbawa isipon ka na, ay, ganda trabaho yan, sa ilot lang. Pero kung matuod na kita, gano'n magiging way of life na yan. So, yaw po kami titing para magtapang sa inyo. Open your eyes, what it means to be gender responsive. Kaya nalumaw po kami na halos half po ang participants na nagbibilang ako sa bago. Halos parehong number count, males, at female. Because gender and development is not only for women, but more so for men. Kaya meron po equality. Ay, may pangalan na kayo. Sorry. Yan. Speaking of names, doon na po ako na ni-misspell lang. Sabi ko pa sa bago, ma'am, ay po yan instead of E, kasi baka ako na problema ko sa your documentation. The story behind that is also woman then. Kasi ang mother ko is a teacher of literature. Kapanahon na niya po. So, nabasa niya, kasi ang father ko is Sigfredo. And speaking of father, sabi ko kay Kuroy Kasubago, kaipuhan pala magbisa ka sa ko. Kasi ang papa ko, Borromeo ang pala ng middle name ang papa niya. And we know the same playground that I had when I was growing up. Sa Santiago, Iriga. Very small world.
Habang nag-iibo kami sa computer kasi ay, ito! Parang nagbisa ka sa po. Kasi pag-parientes pa lang kami. Anyway, my father kasi is Sigurado. And the hero of the German epic, Nibelung, is Siegfried. The mother of Siegfried is Sieglinde. Kaya sabi ng mama ko, pag ikaw na yan nagka-aking yung babae, ipapangalan ka na Siegfried. Ay, mapagaling ko na rin yan. Every time ako magpapabis ko, ever since ako po sa pig-explain ko kung ang pangalan ko, kung halin yan sa akin. Pati ang pagsulat ko, aral ko na po yan, pag halimbawa may MC, ano po may MC, hinihingan ko yan. Ang pronounce ko ang sa kong pangalan, laro-aral kanina. Tapos mabait siyang mapasok ko. Pero, tuod na po ako. Tuod na ako. Dahil lang ako makakabisig. Makatakot niya. Makatakot niya. Okay, so, my pronunciation is Sieglinde, kung German talaga. Pero nasa Pilipinas kita, kaya Sieglinde. Yeah, Sieglinde. So, silent E. Ang sabi ko ka mga close friends ko, ay tama-tama niya sa imo, Sig, ang pangalan mo, Siglande. Silent E, dapat silent E. Sulumahan ko ako. Okay. So kami po ang 5, minus 1, 4. But I encourage, kung gusto ko i-mail ko mag-apply, kung isang accredited, pwede man po. Kami yan nag-open ang Philippine Commission on Development, mga applicants for trainers. Medyo nainot lang kami ni Camarines because the project given by the Philippine Commission on Women together with the Canadian International Development Agency was really centered on women economic empowerment. So nahasa po kami naman sa project na itong Great Women. Baka nadalog na po nila Great Women because it is also now being done by DA. Sila ang partner niya, DA. Alright. So why are we here? Nasabi na po kasubago ni Ma'am Melba sa 2 objectives. But for today, gusto ka po iniyohan sa tuyang Madrid, no? Understanding of how men and women are different but complementary. We are different but we must synergize. What is the growth? In our respect for all people, men and women alike. And to commit to uphold the dignity of every individual. So sabi ko po mga kasubago, this is just very practical para sa tulan. It's just a change of mindset. Because bottom line is respecting one another. Nakapuna po kita, nagkakabon po kami. Kasi 9:30 to 10:30 po we will begin with the first session. Hopefully, before lunch, patapos na po ang 2 sessions, ini po may workshop po kita weekly. We've seen how we interacted with one another, so I'm sure madaling yung workshop na ini, we can only give you at least mga 10 to 15 minutes para matapos na po yan gabos in the morning. In the afternoon naman, we will be introducing you to the different mandates. Pero we will center on the Magna Carta of Women. After the mandates, the GAD mandates, we will now get into the concepts. Ano na? So, dahil may mandato kita, ano mo niya nasa po yung mga dapat ibuhon, then ano yung mga problema, which are part of our history. Pinililing ko po sa inyong website, pati sa Facebook account, nahulo na po kung piniligo, nababanganin po ang iba sa indugod na mga gender responsive na pala ng mga activities nila. We just have to put labels on them. Pero po wala kang aking pagkitaano. Ako remember ko, si Papa ko talaga, hindi ko para makain ako yung mga mumita, kasi ulay niya yan ang gusto ko. Pero mas gusto ko mag-tawag ni bola, physical. So they naman talaga may hiling na, yun pala, kita dapat yung data, data impose kung ano ang gusto kong bawas ako.
Bottom line, kita gabos, di ba? Pare-parehong opportunity. Students, so yung okay. Do we have any question with respect to our schedule? Oh, sabi ka sa bago ni Roy, participative, ano? Because we will also learn from you as much as we will also learn from us. Every group na nagtutulungan natin, dapat magpapahagi na rin yung plan. The other time where we feel guys, kapulin po kami nalundan sa feel right. Pati ito mga equipment na inigibo na user-friendly para sa mga karabatan, share din nila doon. Okay. In-house rules, gusto nila pong uliton na okay, laptops and cell phones, masabi na po yan, no serving of two masters at the same time, mahirap po na nakikipag-aruan kami ng focus na nag-Facebook, nasi-selfie, may messaging, texting, WhatsApp, mayo po muna, because magayon lang po ang sabi ng mga sessions. Pangalawa, sabi, time is of the essence, so be present here and now. Magayon po ito, kita nagkakadala ng plan, sabi ka nga is, listen first to understand. Kaya na ako, ikaw kitang luwag kanina, tarong limot, because you must listen more. Ganito. Right. And of course, sana dasal ka sa bagay today, tulog ka na po. Kasi magiging interactive po kita. Mula na. Alright? Okay? Kami naman pala ng Maris dapat magsabing ano ito? NGRP. Yeah! Paano natin magtagal? At siya naman kaya Maris. Alright, so next na po. So we go back now to this exercise. Dumana po kita sa 1B. Sige. Okay, kumusta naman po si pag-ikot na kainin? How did you feel? Ano po sa feeling ka? It's a table ka, female. Kumusta naman po? Madali po ba? Madali ka. Easy. Layman ka muna sa kita mag-pili kung male or female. Ayun man. Most of that first. Sabi ka to kung nag-post kayo sa Facebook, ano daw po ngayon, ang title kami is male versus female. Pinag-iiwan na ang dalawa. Ano po? Kaya, hindi mo takot-takot ka, easy. Easy sa inyong pag-answer kayo. Baka hindi ko po kanin back out from a fight, nagahag sa mail, sabi ko gano'n may pugot, ininalag kanina. Karis ko ang inutol, tama yung nagahag sa mail. Tapos ko ba ini-indicate sa intersection? O, hindi pong nasa luwas, ano tayo ko sa luwas? First time, hindi ba sa luwas? Intentional talaga yun, ma'am. Ay, intentional, mayo. Abo mo kinakasal sa pareho? Kano yan? Wow. Ang ballet kasi talaga is, ano siya, for male talaga siya actually. For male? For male talaga. Kasi tapos steps niya. Kasi, I myself kasi I do dance before sa mga lesson lang. So, pero, ano na lang kasi siya, ngayon kasi, ano na talaga siya, particularly, or in-impose kasi talaga siya sa girl na parang ganun na. Pero, as I know talaga, for male talaga siya. Pero ngayon, as we, for entertainment, girl kasi ang gusto kang mga. Talaga? Kasi Historically, ako Roy, ballet dancer man ako. pero ang mga steps siya, for talagang more strength, for male. Okay. Talagang magka-related kita. Para may kita lang. Mga princess, Sabi mo po, pwede magsababae. pwede siya sa baba. Gusto ko lang ma-emphasize siya, that's why I put it here. Ngayon ako. So, yun.
Ayaw na lang tawalan. Ito pa, meron pa to. With, O, ini po ka naman na nasa Diyos. Iyan, intentional din yan. Intentional din yan. Dahil, In-explain mo na kanina, ma'am. okay. So, pwede man sa babae. Pwede rin actually siya sa Pwede babae. man lalaki. Okay. So, ilan naman sa Both. Nagpapansin lang pala. Yes. Okay. Explain. How about pwede may mga hugot pipi? Bawal ka mag-fight, lalaki lang ang nag-back out. Kasi kung kanya ang naglaan. Kaya ko lang grabe sinirit ang sumago. Di ba, kasi ano po, most of the time kasi talaga, female po yung para kaya i-move yung intention niya. Tapos, yung male po, ayaw nila yung masyadong nakikipag-argue ka, nakakapalap ka na. Natanong ko rin sa first word, di ba? Joy, sabi niya, most of the time. So, ano gusto sabihin yun? Most of the time, igaman, Iguaman. iba. Kita, ano yan? So, pwede naman siya, babae. Nanay nag-back out sa fight. Ay, na nag-back out sa fight. Ang gusto sabihin lang ni Ma'am Joy, parang pinasabi pa, hindi ganyan. Pag sa lalaki, iwan, kaya papapuso niya. Pag babae, pag ang lalaki, ay naminagiro. Ikaw, tama? Na, para matapos. Kung most of the time, kaya mga kababaihan, talagang pinapanimulan, gusto sabihin so iba, therefore, pwede man siya, whether babae or lalaki. Lahat ka po sa niya. How about, invite a person on a date. Yan. Importante din yung paggulayan. Hindi ba sa ATI? Ang mga girls ba ay nag-i-invite o naghahanap lang na i-invite? Naghahanap lang. Naghahanap lang. Pero ikaw po kamo mga gusto ng mga girls na sila. Yes! Igwa! Pero ako naglubugay dyan. Ikaw naman, okay. Pero alam mo, na ikaw sa babae nag-invite. Yeah. Hindi niloloko mo kami. Sige, so pwede mo pala. Pwede po yan. Dahil mas si babae, nag-invite man. Okay. So ano narinig ko nito TV sa exercise na? Equal. Na ito ang palang roles na pareho, inigibuka babae sa lalaki. So it is not male versus female. Pero kung hindi mo, ano mo yan? Ano mo yan si sinasabi ng difference? Diba? Ano mo yan si sinasabi ng understand the difference between male and female. So kung kitagamos, pwede mampalan, hanggang baba, ano? Ano pala ito po na paribata? Think of something na pwedeng dibuhon kang babae na dahil nagigibo kang lalaki. Or pag-aki. Yeah. Giving birth. Ano ba? Padede. Breastfeeding. Okay, breastfeeding. Dedika. Mga nagre-react. Because of the mammary glands. Opo. What else? So what can you think of the males na they
nag-ibo ka, female. Si Daniel, he was in the, anong pagsi-circumcise? Siguro kang female. Foreskin. Foreskin. Kang female. Female. Male. Yeah. Kung ang lalaki may penis, ang babae may Feature. ay, ikaw todo lang niya. Hi. Later. We'll talk about it. Ano pa? Ano pa? So kung ang babae nag-give birth, capable siya kaya because males can Penetrate. nambabalos. Can fertilize. Fertilize. Diba? Because they have Test. sperm. Sperm. What else? What else? Oh, también. Eggs. Alin ang eggs ang pinag-uula sa labo. Both solidity, one egg cell. Ikaw man. Both. Diba? Solidity egg cells. Okay, ang eggs ay yung Nababasexualize ang mga lalaki na nalilito sa isang basket. Na may ang babae. Pero may fallopian tube sa babae na yung anak na kakat. Okay. So yun yung mga difference na hini. Ano siya? Biological. Mga ano siya? Different. Ini wala kang babae, kaya lang kang babae ibulong because, ano, ini wala kang lalaki at kaya niya mag-produce because, ano, ano po ini? Mga ano pa, mga ano pa po ini? Mga Biological. biological. Ano po? Identity. Part of our body. Kung babae ka, iba ka kainin. No, may penis, may penis, may vagina. Sorry. May uterus, may fallopian tube, may egg cells, di ba? Pag lalaki ka, iba ka ni testis, may scrotum, may penis, etc. Basta biological. May nanalo. So pag sinabi kang biological, ngayon either pinangakit na yan na male, dahil iko kani, or female, dahil iko kani, ano po yan? Ano po ang kapugutan yan? Kung male or female? Sex. Not sex. So, ini yung ang inaabutang sex. Okay? Ini ang inaabutang sex. Therefore, ini ay kung parehong pwedeng ibuhon, gender. Okay? Okay? So, iyon na po ang summary kailan. Ay, wait lang ma'am. Sorry po, sorry. Yan. Pwede na po Ay, opo pala. Yan. So now, you can see na ang sex pala or kasalian is biological. So, it represents the generic and physical identity of the person. Physiological. So one is either male or female. So it is kumbaga a physical representation of our cells. Sex or kasalihan. So gusto sabihin, ang kanina, Facebook na lang yan, pang Facebook account ko. So ang gusto sabihin na kaya nabasa ko, our settings are different. You are equipped with a Wi-Fi antenna and I have a USB board. So, yan ang saying that
pinagulayan tungkol sa sex. So, in other words, ang satuya ko dang, chromosomes, ano po? Pag X, tsaka X, nagiging babae. Pag X, tsaka Y, nagiging lalaki. So, halos kanila sa ako. Kung sasabihin ko ulit, paano kaya naman ito? May mga cases ko na ngayon na hindi niya alam kung babae o lalaki ang kanyang physiological na pangangatawan. Because we also have what we call yung mga Aphrodite. No? Aphrodite. Yan talaga, iba yan yung weakness in the way the babies were born inside the womb of the mother. So, physiological din yan. So, yung mga arda yan, they are whether they would like to be female or male. Yung mga choosing na. So, yung mga mangyayari. Ano ang sa kuya hindi yung nanghili? Ibig sabihin, there are only two sexes. They nakita pwede magsabi na may third sex. Because if you say third sex, that is more of a choice, which is yung sinasabi na kasubago na Gender. But then, let us take a look first at our physical characteristics. Any use of primary. Yung sinasabi sa kasubago na reproductive system. Yan, so primary. Then secondary na itong sinasabi na pag naglabong na ang boses, pag nagkaigwanan ni big hair, lalo na ang lalaki, mas kapag na buho, na nagsusubo, sa chest. Nagkakaigwa pa ni, Adam's apple. Lagi enlarge ang penis and testes, and iguana in sperm. Ang babae man, ang primary sex characteristics, of course, yung sa reproductive system again, sa babae, and ang secondary, of course, yung nagkakaigwanan in shape. The breasts develop, pelvic widens, hips broaden, boys even slightly lang, unlike the males na mas malago. Hair grows under the arms and in the pelvic region. Ovary starts to function and there's regular menstruation. So yan ang mga physical characteristics na secondary to female. So sex yan. Kasi physical, biological. So sex is therefore generally permanent. Yan. O paano mo yung itong pagbabalyo? That's another topic. But hindi mo na, basic ka na pinagulayan mo yan, you accept that when we talk about sex, it is permanent. Kasi nga iba dito sa Pilipinas, ang sabi, kung ano ang yaon sa imong birth certificate, kung ikay pinangamin, iyon ka. May pamantitan ninyo na nag-allow that our sex may be changed because of some scientific procedures. May pamandakan yan. What else? It is universal. So whether nagpasiring ka sa US, o sa Timbuktu, o sa Tanzania, na may bagong presidente na babae, babae ka kung babae ka din sa Pilipinas. Lalaki ka kung lalaki ka din sa Pilipinas. So it is universal. Wherever you are. If you're born with penis, you will have penis when you go to Tanzania. Or wherever, New Zealand, or down under. And the attributes are equally valued. Why do we say equally valued? Ano kayo salita? Ano nga yata equal? May kahalagahan pareho ang pagkalalaki at ang pagkababae. Ano ka equally valued? Ano sa nilingin? Dahil pwedeng mas kalangkaw ang lalaki na second class ang babae, or ang babae ang mas kalangkaw, second class lang ang lalaki. Why is it that sex has attributes which are equally valued? Ano sa nilingin doon? Ano pinaka-importante nangyayari? Dahil ibang mga kalalakihan, may mga kababaihan. We have the opportunity to give birth, to give life.
Ang babae, pwedeng magkaiba ni aki na may participation ng lalaki. So we are both needed. Therefore, we are equally valued. No one can be pregnant kung may sperm. Dapat pa yan, artificial insemination. But we still need the sperm from the male. Therefore, the participation of the males is very important. But of course, making love together is better than scientific procedures. That's why sex is very important because our attributes give us that certain equality na maski kapag maglalaki, magurang, pareho ipapatuturan because the male and the female ultimately give life. Okay? Yan. So, siya nagtutuon mo ang pagsasabi na kaya kita equal. Dahil pwede separate ang male, the female. Pag sinabi, mag-create kita ng bagong buhay. Now, paano ngayon niya ang sinasabi ng sexuals? Iyon na yan si pahiling takasubago na dahil babae ka, pwede kang give birth. No. Pwede kang mabatus, mangaki, at magpa-gender. Yan ang sex roles because of our reproductive system. On the same manner that ang lalaki, ang sayang sex roles because of his reproductive system, pwede siyang mag-produce ng sperm and mag-fertilize ng eggs. Dahil yan pwede, solo lang ang babae na mag-ibo. Kaya kumantag, kaya kumantag. So yun lang yan ang sayang role as a male, na ang male lang ang pwedeng mag-ibo. Hindi ang roles ng female, na female lang ang pwedeng mag-ibo. Okay? But that difference will make us equal. Right? Because we need one another. Now, let's go to gender. Hindi na nagsang yung ang Tagalog pa lang ng gender ay kagawian. So, from the word kagawian, gawi, gawain, ang gawain. These are socially learned behaviors, meaning nakukuha na siya from our environment, from the society. These are expectations that are associated with the two sexes. Expectations. Kung ikaw babae, dapat aral ka kanin. Kung ikaw lalaki, dapat aral ka kanin. Aral ka kung sinabi ka sa bago ni Freud, na ang pag-ballet, dapat sa lalaki lang. Ay kuhandaan ng strength. So, dapat sa lalaki lang kakaiba ng strength. So, nagawian siya because that's the expectation or yan ang ini-impose kang sa tuyang society. Kultura, culture-based. So, iyo po ini si mga pigsasabi ka na, okay, kasi ko hindi ang mga lalaki, pero matibay magluto. Oh. Wow! I'm proud of it. Diba? Ano gusto mong luto? Gusto mong luto. Diba? So, ganyan ba yan? Because, anong sabi ka mga kurang kanto? Ay, ano ka, kababae mong tao dito na tao ni Magluto. dahil nakakal mo, dapat ang ako kami sa trabaho sa nakating ako. Yan ay expectations. Kultura. Therefore, ang gender gap refers to the set of qualities differentiated roles. Differentiated, kasi yung sinasabi, dapat ika-aral ka ni, dapat ika-aral ka ni. Differentiated roles, responsibilities, attitudes, and values assigned by culture and society to women and men. Assigned, imposed upon us.
Gender refers to the expectations held about the characteristics, aptitudes, and likely behaviors of both women and men. Thus, gender is changing over time and place. Diba? Changing, kasi pwede tatlo, sa kanunyan, di pa na ang gawin. Kung tatlo magpaaral ka, lalaki ka, masabi ka, Tay, gusto ko mag-fashion design. Bitayin ka ka dyan. Anong fashion design? Mag-iningero ka. Oh, diba? Kasi tatlo, ang expectation, pag ika lalaki, kaya ka dapat yan sa mga fashion na yan. Pero ngunyan, si Chay, ang mga matitibay ng fashion designer. Rene Salud. Rene Salud. Yeah. So, changing over time. What else? Present in both men and women. There. It's one. Can be done by both men and women. And can be categorized as feminine and masculine. So you do not say male or female. Ang gender, feminine or masculine. Because pwedeng ang female may masculine characteristics. Diba? Pwedeng boyish siya. Ang expression niya sa pagbalog niya, pwedeng siya panglalaking mga attire. But she is female. Pwedeng ang lalaki, ano ang pwedeng maging feminine characteristic ng lalaki? Alam niya. Magluto. Pwedeng feminine, mag-hiro-hiro. Neat and clean. Ano yung mga alam niyo, diba? Kasi ang expected sa lalaki is strong. Yan ang expected. Strong mo, pero alam niya. Oo, yan ang expected. Mas matibay yung Diba? So, kunya na, ang nahihiling ang lalaki mas matibay magluto. So, ang sinasabi ko sa Kuya Dipit, ang kanawian na, pwede ang lalaki maging feminine. O, nakain na mga lalaki na very organized. Yes. Talaga magbawal. Diba? Pero, yan ang kaya characteristic, isa yan pili-expect. Pwede man sa lalaki. Diba? Kaya kagawin ka. Hindi ka naman kasi organize siya. May feminine touch. Yan po mga feminine touch. May feminine touch. Diba? So, male, pero may feminine touch. Pero kung may problema kang sa kuya, kuya. Wala mo naman totoo. But because sinasabi ka na dahil ini expectation, dahil ini assign, dapat araw to kani, dahil araw to kani, babae ka, kuya na dapat mong ibuon, equality, inequality. Okay? So, gender, kagawian, pag sinabi ka na dahil lalaki ka, ikaw magtrabaho para sa pamilya mo, ikaw ang breadwinner, yan ang expectation. Which is not, diba? Which is not also fair. Kaya nga ibaga ang suicide statistics, alam po ninyo ang suicide statistics? Alin na mas double po dahil Male. Lalaki ba? kasi pagkulon expectations sa kanila. Baka daw wala lang yung hindi ako sumisay dahil. Ganyan na ng mga pag-iristoryan. Therefore, pag ang gender na, inato ka sa nang inato, ano yung mga kagawian na dapat harap ka, dapat harap ka, kapag bago ka, ito mag-iisip na, alam na, dapat mag-iisip. Uyog pa. Dapat Hindi na magiging lahat. dapat na yan, alas sa isang bangin, nagkulit ka na sa kato. Mas pahaga. Mga dapat, ano yan?
Yan ang kagawian na may inequality because you do not give equal opportunity for both. Yan ang realization. So, ang examples ng gender roles, ang sabi, dahil nga equal, appropriate, and acceptable na roles for boys and girls, men or women, iyan ang nagtatauni inequality. Kaya kaulay niyo po mga teachers, sabi nila, ay iyuman ang God. Ano sa ilang pinaka-realization sa inyong dahil nagsasabi sila, dapat nga appropriate, ini-assign ko sa inyo, acceptable ngayon. Pag nagkaigwa ni contest sa math, isa yung pipili nila. Lalaki. Kasi yan ang sinasabi. Mas magmasal na yan ang lalaki, kaya mas malay sa math. Pero ang mga engineers hindi mabalik, kaya mga tubod, si Sir ang engineer hindi. Wala si Ate T. Ano ba? Hindi ba? May mga marmay sa mahipak. One of the winners sa Olympics sa math, babae. Okay. What else? Dapat ngayon ito na sabi ko sa inyo, behavior, pagbabago. So, pag sinabi na ngayon babae, and ang concept ng femininity, yung dapat ngayon magiging, dapat. So, di ano ngayon dapat ang babae? Ang babae ngayon dapat submissive, modest, and nurturing. Magsunod sa mga i-affirming, masunod sa napilmin, ngayon magparang ng patulaw ng boses. O pag ma-teacher ko, ikaw mag-teacher, kababalik ka. Nursing. Aba ngayon, nursing. Diba? Iba tulos page, assign. Dahil nurturing ang babae, ito ang mga bagay na sinasabi na dapat ang duty. Kang itaw iniyo sa NEDA, Region 5, we saw that their organization is mostly women. Mostly women. So realization nila is, siguro, dahil ang planning requires details, di ba? And details ay nakadukot sa pagiging babae, mabusisi ang babae, kaya ang pagplano, dapat mga babae. So, dyan po naglalaw, yung inequality, paano ka babae na? Iba dyan mga babae na, sus, ako lamang hindi IC. Kung ikaw maglalaki, sabi, Linda, tuwan sa likod, ni Sir Donas, Lopas. Dapat kaya strong, because concepts of masculinity would require traits such as dominance, assertiveness, independence. So, karoon ba po yan sa PTA, sa school? So, pag meeting, PTA, sisi nag-attend, si mga nanay, Pero pag nag-elect na ng officer, sisi nag-ganang presidente. Pero hindi naman yan talaga. Because, ang leadership dapat nasa lalaki. So yan ang mga expectations ng society na inequality ang sa iya pag-leader. Pati pag sabi, assertive, dapat assertive kasi siya na ang nag-decide. Yan ang mga traits. So, ang gender roles, kasi expectation. Dapat ang babae marunong magluto, pagkalaban ng bata, at mag-inis ng bahay. Ang lalaki ay dapat daw ang leader, siya ang breadwinner at decision maker. So, sa inyo siguro dito sa API, I'm sure, nagbago na rin ang pag-tingin nila.
Dahil dito sa exercise, nakikita natin na hindi yun kumbaga hindi yun talaga acceptable. There are no rules in terms of behaviors because kaya dapat kita sasabihan ng susunod kung ano dapat gawin. Kung ikaw babae, kung ikaw lalaki. Right? So, ang last kakayanan, na naman sa Facebook. Facebook talaga akong maray. Nabasa ko ninyo yung latest news. From March 23 lang po yun. Iyo? Oo. Igwang grade 5 student na nagsulat sa DepEd. Ay, Cotabato. Cotabato. Similar to our exercise. Sabi kang ama is, ngayon, nahirapan niya si Aki ngayon mag-answer katong module. Kaya ngayon, kaya ngayon na-decide niya na magsulat na sa DepEd. So kung babasahin na po ang sulat, ay, saglit, anyway, ang summary po kang sulat na yan is, Wait lang po. sige, pagkakulaan ka. Yan, ang sabi niya, ngayon, tuklasin. Ang sabi niya is, the student, will put a set of words in the column, that instructs that I shall add words like strong, fragile, etc. Always to signify either male crying. or female. Basta ang sinasabi niyo po ay, nasirapan siyang magpili kasi kung ialam nila itong strong under the male column, may mga gusto man siya, mga babae na strong. Kung ang ilalaro man yan naman sa mga babae, always crying, parang may mga ka. Gusto man ngayon kung mga lalaki naglilibig. Kaya nga, masakit nga yan. Kung pwede nga, correct nga yan yung exercise na nila. Iyon ang sabi na ito nakit sa DepEd. So, di ba? So, nagbabago ang sa itong pagbiling talaga over time. Ang mga kagawian. Gender siya. Gender. Ang March 23 pa lang po yan. Nag-iwas sa pagbiling. Kaya hindi po, nakakagian ng pagmatik para sa itong mga GAD advocates na talagang nakakahiling na dapat di kita nagkakakon kung dapat itong lalaki. Stereotyping pa yung words niya. Diba? Stereotyping ang labak ng Correct. Stereotyping. Which now brings us to our next session. Okay? Next session na po kita, Troy. Letter, C. Hindi pong next section na ninyo, we decided not to break you anymore into two. Tama na po ini. May sarong bigli, ay po si Pangluwa. Iyang mga lalaki, iyang male, o ito pong male and female. Tama po, tutulog. Pero, before our workshop, iba muna kita ng video na dadalagan. Isa na po nakagalan kang impossible dream na video. First time. Sige. So, Dalag ko. sige. So, magdalan po kita kayo ni. And then, nag-chat yung ang pag-gurulayan ka. Kung ano itong nadalan ka sa video. Okay? Take it away. Ma'am, pahiram po.
para sa video. Pero, ako doon po muna ka mo, anong pagbating ninyo yung mga salatagan? Ako ang kitalili sa mga boys. Kumusta mga boys, video ka? Ikaw ang nagluto? Very good. So, okay lang sa iyo yung video mo. Kasi sa iba po ang gusto mo mag. Sorry po, ikaw po. Lalaki na kaya. Parang po yung sinasabi niya nung mga natin. May nagkakaroon pa nag-uusap pa lang sa buhay na hindi pa seryoso sa pagtatanong ng asawa. And then, lahat part po ng kwento is nagkago po siya. May part na doon po na yung mga lalaki natutulog, iniisip pa. Pero kasi yung mga lalaki po na kasi asawa ko pero yung parang gusto ko kasal na kami. Pero by yung story na yun, true to life po na lalaki, ba't lang po ito ba? Bigyan po di ba na, ba't siya gano'n? Pero yung naglalaban na siya, panaginip niya yun. Oo, panaginip yun. Hindi yun yung totoo buhay. Diba, natulog na sila, tapos yung nanasik niya. Oo, panaginip siya. Oo, kaya yung possible dream. Pero ano po yung feeling mo ng video? Feeling? Hindi, kasi po, hindi possible din po yan. Marami po kasi mga lalaki na talaga. Robot yun naman talaga. Si Gabriel, ganyan yan. Si Lupa. Yan na lang muna siya naman. Tanungin natin din ang mga females. Kumusta naman sa kanila ang video? Anong feeling nila? Ate Ruth. Hindi mo po siya applicable sa atin. So, narunod na ka po na mabot siyang applicable sa iyo. Ako, pwede ko siya maging possible din. Pwede maging Pwede mong possible. kaulanan niya po yung ako niya. So, si Ruth, si Ate Ruth, ay para sa iya hopeful siya. Kasi possible dream, ako ang impossible. Lingon na po, ma-workshop po kita. Diyan sa inyong mga hosting teams na yan, hilingon sa po ang video, uni ang mga hapon. Ano ang kalagayan na napanood ninyo sa video na hindi makatalunan? Sa video, Sa video lang. Number 2, ano kaya ang pinag-uugatan nito? Okay? At number 3, paano mababago ang hindi makatarungan kalagayan ito? So, binigyan ko kayo ng Manila paper at meta cards. Ang ilalagay po natin sa green na meta card, yung kalagayan na hindi makatarungan para sa video. Doon sa blue na meta card, ano kaya ang pinagkaugatan ninyo dito? Nasa pink na meta card, paano mababago ang hindi makatarungan video? So, ang paggawa ko niyan ay from left to right. So, halimbawa, ano ang hindi makatarungan? Hindi matapos-tapos ang gawain ng natin. Makita natin yan sa video, di ba? So, ano kaya ang pwedeng pinag-uugatan ninyo dito? So, maglalagay kayo sa second column ng paniniwala na ang gawain pambahay ay sa babae lamang. Paano ito magbabago? So, yun yung sa third column. Mag-usap ang mag-asawa para sa kani-kaniyang gawain sa bahay. Okay, so parang ganyan. Ayan ang sabi ko na example, no copy paste. Sige, so in the interest of time, we will give you maximum of 15 minutes for the work. Pag natapos na po kayo, pwede pakipost sa wall yung inyong mga outputs. Okay, so may 4 po tayong grupo. Isa sa, tatlo lang po na tatlo. Isang female, isang male, isang male.
Dito kayo ang mag-post. Kayo po-post ang kaya, maximum of 15 minutes. Ayun po. Masot ako. May pinapapost lang kasi. Le. Tibay talaga ni Kuya Ray. Pati yung anak na nag-reaction, nagbayad na. Gawain lang, nagpapalakas siya sa iyo. Iba na ibig. Mayo di ako nagpipicture.
Hindi yan. May pattern na. Dapat ba yan? Pwede rin ba? Ano yung green na yan? Ay, makakalagay na pala. Dapat po ang simbag na idea ko na dapat po
na na meron na-report nila, wala dyan, halimbawa, pero meron kayo, idadagdag natin. Okay, so isa lang po yung mag-report na group. Naintindihan po ba natin yung instruction? Opo. So isa lang ang mag-report na group, pero kung may, halimbawa, may kakulangan doon na hindi naman kakulangan. Meron kayong nakita sa video na hindi nabanggit, for example, siya kayo mag-video. Okay? Pwede. So, sino po ang gustong mag-report? Yung female? Sana yung mga kagrupo mo. Kita na ang mag-report. Sige. Gusto niyo ba kami pakinggan dahil we will smart? Makinig tayo sa female group. Ganon? Okay. Basahin mo lang. Basahin mo lang. Basahin mo lang. Sige. Okay yun. Makikinig tayo because kung ano yung hindi nila na-report, meron kayo, pinadagdag natin. Right? Ito po ang microphone. Magaling sila sa color coding. Ano po? Ano po pala nangyari dyan sa green, blue, at pink video? Ito po yung ang gawa ng group 2. Yung ano na ano ang kalagayan na napanood nyo sa video na di makataganan. Yung number 1 namin ay lahat ng gawaing bahay ay nakaatag sa babae. Tapos, kung ano kaya ang pinalugatan dito? Katamaran. Katamaran sa babae. Katamaran ng lalaki. Well, Based yun sa napanood mo. oo, paano mababago ang katarungan mo? Kalagayan nito. Pag mustabi naman ng asawa o Pamilya. Division of labor. division of labor. Number 2, nagpantasya, ibang babae, Napabayaan ng babae sa Napabayaan sa gayahin ng babae. Okay. kasi sa dami ng ginagawa niya. Tapos, kung ano, ang pagpaganda ng babae na lalaki. Bilihan ng pampaganda. Pwede. Pwede. Ito naman yung pangatlo, mas konting sahod ng nanay kumpara kay tatay. Kasi nga, si nanay, babae. Babae lang siya. Oo, mahina. So, society expectations lang. Maghanap na lang ng ibang trabaho si nanay para mapagbayan niya yung sahod ni tatay. Tapos yung vices ng lalaki, tapos yung sa babae yung good. Siguro una kami natin sa mga magulang nila yun. Influence by society, tapos cultural. I-prioritize yung needs. Sa family, sa family. Ano po yung food? Bakit hindi makatalo? Kasi yung lalaki, di ba doon sa video? After salary. After makuha yung salary niya, iinom na siya. Opo. Kasi yung babae naman, Nag-grocery. Grocery. Okay. Siguro, nakahulatan. As what we are. So, ang sabi po na ng female group, hindi makatarungan yung lalaki pumunta sa inuman, pero yung babae nag-grocery. Yes. Tapos, prioritize niya yung mga needs nila. isang naman para sa female group. Go! Pwede sa amin. Hindi isang mo, hanggang tayo na. Thank you. Yan. So, ang mga sinabi ng ating female group ay copy-paste yung number 1. Ang number 2 ay yung sweldo daw, mas marami yung sa lalaki. Ay, hindi. Pangatlo pala yun. Yung pangalawa ay
Ano yun? Nagpapalas siya. Ano yun yung sumisipol? O Catcalling siya. naiinip? Yung catcalling. Akala ko yung Yung catcalling. niya, yung Catcalling niya. Iba ba yun? Pang-fight ng asawa niya. Tapos yung pang-apat ay yung bisyo. Bisyo na inuuna ng lalaki habang yung babae ay nag-grocery. Right. Meron po ba kayo idadagdag doon? May nakita po ba kayo na wala doon? Yung nagpapantasya ng ibang babae, ang solusyon nila ay bilhan ng pampaganda. Meron din kayo doon? Okay. So ano yung meron tayo dito na wala doon? Ano? Sinusolo. So meron. Napapabayaan ang mga anak. So, yan. Wala yan doon. Sige. Ano po ang ibig sabihin niya? Napapabayaan ang anak. Hindi makatarungan. Ano po? Nakita niyo sa video. So, nakapabayaan ng mga anak kasi parehas po sila busy sa trabaho nila. Okay. Ano po na, tapos, yung sa trabaho nila, siguro na, ano na lang, baga tayo malis ng baga, halimbawa, kung pagpabayaan na lang mga school, sana bawalan mo na. Pag-isipag ng, diba, Hindi sa mga hindi makakasal sa iba. parang sana mo na yung Isang agad para sa main group. Ayusin natin, yung malakas. Isang agad para sa main group. Ano yung usapan natin sa households kanina? Be present, here, and now. Hindi lang ibang pinag-usapan. May barangay meeting. Sige. Ang sabi po ng main group, na ilalagdag nila doon, medyo napapabayaan daw yung mga anak kasi busy-busy yung asawa. Yung mag-asawa, dahil pareho nagtatrabaho. So, anong nangyayari sa anak? Mga anak. Yung babaeng bata ang nag-aalaga. Doon po ba may nakikita kayo hindi makatarungan kung sa pagkayari yun? Ano yung nakikita niyo doon sa mga bata? Meron po ba kayo doon na observation tungkol sa mga bata? Ano observation niyo doon sa mga bata? Speaking of bata. Nag-aalaga yung tutulong sa nanay. Yung lalaki, ano din sa tatay niya. Oo, di ba? Yun yung hindi makatarungan na pangyayari. Yes. Yung babae yung batang babae ang tumutulong. Yung batang lalaki ay magsundi sa tatay niya. Gumagaya din. So bakit daw yun nangyayari? Kung ilalagay natin. Dahil? Hindi makatulungan sa mga bata. Ano yun? Ay, alam. Kasi po, dapat yung mga magulang habang yung bata lumanak pinubusog nila ng pangalan. Para tumatanda sa isip ng mga bata, ang tama kasi. Reward and punishment, dapat. Para magkaroon sila ng ano sa buhay nila na ako na wala sila sa school. Alam sila yung tama at mali. Kaya kung ano sa bata, dapat turuan mo yung mga anak mo habang bata na maging mabuting tao. So, yun yung ating dapat gawin. Ano? Yun yung dapat natin gawin. Para mawala, hindi makatarungan. Ano? Na yung babae lang yung tulong sa bahay. Kailangan layo din yung lalaki. Yung pareho yung mga anak.
Okay, may kadagdagan. Ang sila lang po. O, doon lang tayo sa video ha. Wala nang ibang hatak-hatak pa. Kaya nga. Depende po sa Pilipinas. O, yan, wala na sa video. Yung culture, kasi pag mas babae ka, dapat mas submissive ka. Ay, Pwede yung ano yan. Ay, ano yun? pinagugatan. Kasi Pinagugatan. dapat ikaw yung dominante sa Correct. pagkasawa. Kultura, ano? Sa pagiging So, yun yung reason kung bakit gano'n. And ang solusyon doon, yun yung sinabi ni Sir James. James. Yan. Correct, no? Sabi ng male group ay kultura. Kultura, yun yung ating tradisyon na ang gawa, yun yung dapat in-implement sa mga gawain bahay. Ang lalaki ay tradisyon. So dapat, yung sinabi ni Sir James na dapat lahat ng anak ay pangaralan sa mga gawain bahay para lumaki ng maayos. Okay, isang naman para sa lahat. Okay. O, may idadagdag ko ba ang may female group doon na hindi nila nakita? Ba, merong bubot dito ah. Ang lalaki ay puro sarili ang iniisip. Mabigat yun ah. Paano yun nalaman siya sa video? Paano yun nakita? Sino gusto magsalita? Meron po siya dito sinasabi na yung lalaki daw ay puro yung sarili niya ang iniisip. Bakit niyo po yun? Saan parte mo ng video na yun nakita? Ito naman yung part ng video ko na yung kinita niya ay i-spend naman sa kanila. Tapos si mother, yung kinita niya, although mas maliit, pinabili niya ng groceries sa area. Para pareho nung last na scenario na although yung pagkasabi nila parang pansarili kasi pansarili iniisip siya muna, inuna niya yung kanyang inuman at magdada. Pero yung nanay ay nag-grocery para sa pamilya. Isang hangat para sa male and female group. Meron pa pong gustong idagdag? Meron pa po ba kayong nakita na hindi nakilagay dyan? Nakita natin yung sahod, nakita natin yung mga bata, nakita natin yung maraming trabaho, nakita natin yung magpalosyang. Wala na? So, mag-proceed po tayo sa ating mag-process kung ano yan. Kasi sinasabi natin po, minsan nakikita pa natin yan sa mga pamilya ngayon, meron pa mga ganyan. Kung iisipin natin baga, kasi hindi Dio ang nagdakula ng mother, Dio ang nasa habo. Dahil ang papa, Dio ang nagdakula. Sa panahon baga, talaga kaya, papapuloon ang nanay mag-trabaho, and then, para mag-alaga, para sa mga ating. So, yung mga makikita na nagdarapula na yaon ng nanay talaga. Pero muna ng panahon, mas dakoy po na ang babae, saka ang lalaki yung na trabaho. Mga dito sa Pilipinas, ay yung kita mga lola, lolo, ano na napabayaran. Pero, sa ibang mga lugar, tayo mga lola na mababayaran. Ito may extended family. But, looking at the video, hindi ko kasi napigawayaan ng baby. Anong tigawalatan? Pero si Sayang nakakapagsapat na yan, so nanay lang. Ngunyan, hindi makatarungan na nila. Let's take a look, ano pa yung mga inaapod ng mga concerns, mga problema, mga issues
na nakapaikot dyan sa mga di makatarungan na yan, ng mga pangyayari. Ang abot daw po ay pag-healing, or in other words, biases. Siguro alam na ninyo yung gender biases. No? Gender biases. Mga tanda ng pagkiling sa mga kagawiang pambabae at paglalaki. So ano yung bias? Ngayon, bago kita po magkuroon kayo, kung sinabi ng bias, is it under sex or under gender? Under gender. Kasi ang tawag nga ay gender bias. May pagkiling. No, may pagkiling. Merong bias, may slant, may tendency towards. So ano ngayon yung mga pagkiling na ini na pwede nakikita sa video? Una, gender-linked labels or stereotypes. These are automatic labels, characteristics, or roles given to men and women, and which are fixed, unquestioned, gender-linked beliefs that are dictated by culture and society. So, sa tuya kong answer, para itong stereotype naman. Ano supigta ka munta? Tuhan sa video. Ano so nahiling ka sa video na stereotyping? So, sabi ka na, yung babae, ang yakon sa sila nga katrabaho sa atin. Sa babae ka, ika dapat ang trabaho, ayos ka ang housekeeping, gender role. Ano pa? Ito pa po ba? Itong mga aki, no? Dahil ika aking babae, magtabang ka sa nanay mo. Ika ka aking lalaki, nandiyan si tatay mo. Ano man binigibo ni tatay mo, magtabang ka. So, stereotype. The confusion between sex and gender gives rise to such stereotypes as, since men are physically stronger, they are better engineers, architects, welders, or carpenters. They are protectors of women. So yan yung confusion. Kaya sinasabi, ang sosyedad na mas makusog physically ang lalaki, they should then be our protectors. They should be engineers, architects, welders, and carpenters. Yan yung bias. Okay? And because women are physically weak, well, men has more muscles than kaya. That's why they are physically stronger. And women are weak because we have lesser muscles. Ngunit, ang sabi ng sosyedad, dahil niya kita weak, sa mga babae ay weak physically, we need protection from men. Yan ang bias. Yan ang confusion. Yan ang pigkakapon kita. Dahil ang lalaki, makusog. Dahil ang babae, makusog. Pero sabi nga nila itong grade 5 student, iba man ako kung naibiling ng mga babae na mga strong. Kaya, sinasabing bias. Okay, marked by inequality. Next, multiple burden. Nahihilig ka po nito sa picture na pareho ang mag-agong. Kasi magkakot sila, kasi magkaiba na sila. Pareho nagtatrabaho, pero pag-abot sa harong, nagtatrabaho pa din na babae. Pareho na itong nahiling ka sa video. Ang abot po kang bias na yan ay multiple burden. Meaning, women daw work professionally, but when they come home, they also do the housekeeping while the males are resting. Kaya magayon kung dahil na nangyayari mo yan. Kaya iilinta po mo yan kung ano yung mga bias na yan. Ano? Nahahalig duman sa satuyang pigdalan na video. Because kung iba pa mga nangyayari na araw kanya, and since gender
is kagawian na pwede magbago, then we have the chance to change. Okay? Kasi hindi siya makatalunan. It's a bias marked by inequality. So magayon sa karoon ni Sir Ed, mayroon na ang araw pa yun. Nagsi-share na sila with housework siguro. Economic marginalization. Lumay po sa video, ano ang narinig ninyo? Ang sabi ka, group 1, ang female, mababa ang sahod kang babae kaysa sa lalaki. Pero kung hindi mo nito, mas facility kang lalaki. Lumay sa video, may facility pa sa chicks. Itong babae, kasi, di ba? Ako na naman, manual labor talaga, hindi ka rambutan makabos. Pero, when they got their sahod, mas babang kasi sa babae. So, ang economic marginalization, that is non-valuation or undervaluation of women's work. Imagine lang nito, kung sa kumbaga, nagkukuha kita ng house help, ipabayaran ka. Pero kung ngayon kita ng house help, ang nanay ang nag-ibo, may naman siya. Diba? Parang parang kaya nagpagiling ka yan. What else? Preventing or blocking persons from going up the ladder on the basis of their sex. Ikaw po mga opisina, or baka naging experience pa din before na during promotion, na shortlist kita. Pero ang na-promote, lalaki. No. O, ano daw po ang reason na yan? O, familiar po ba kami sa alugyan ng pangyayari? May man kaya nangyayari hindi sa ATI. Ayun man, ano? But in other offices, ito po kaya nangyayari. Because in what office, for example, yung principal nakapun sa halo, may problema ang aki. Si Sayang Matuman, tama ang ina. So, ang ina ang minamalik sa opisina at matuman sa eskwelahan. Ano mo niya na nangyayari sa trabaho sa ina? Na babayaan. Therefore, inside the office, who becomes the unreliable? Ang babae, kasi filming nawawala, wala. Okay? So, ano pwede kang ibuon ka riyan? Araw kang sabi, sa group tayo being shared. Happy. Pag may tawag ang school, pwede man ikang yan, ikaman sa agang, tangani, o unfair sa pagbabago. Now, speaking of my boss, sa kuya kong isa sa ako sa inyo, owner kang Games, kung gusto ko nilo si Mr. Benaflor. Pareho sila nagtatrabaho sa misis niya, and very successful business entrepreneurs, pareho. Minsan, galagara yan kang boss ko ang mga akit nila sa office. Kasi kung mayroon ka, may yaya, and then, mamita is also busy with something na pwedeng mag-istorbo. Ang nag-aalaga si boss ko. So, tama man, it can be done. Sharing of responsibilities. Kaya, dapat talaga mawala na yung araw kanina. Kaya, women daw are prevented from going up the ladder because there are so many domestic responsibilities given on their shoulders. Pag may problema sa bahay, ang tatak ko, yung babae. Therefore, wag na natin yan si Juana i-promote kasi lagi yan wala sa office. Ano ba nangyayari? Pag nabuntis yan dahil yung babae, mawawala yan for 3 months. Dito sa pagkaman yan ang magkaibig. Kaya tayo, minsan, nawawala yung chance to be promoted because of this. Not equal opportunity. That's why this is not, that's an unequal behavior professionally. Ano pa? Meron pa nangyayari niyan. Exacting sexual favors. Sa schools, may nangyayari
Yeah. Na controversy. Oo, ano yung tungkol, Troy? If you failed ka or i-incomplete ka to comply it, go to my room. Yes. Oh, diba? Exacting sexual favors. Ipapasal ka kung kung papayag ka. Mag-iba ako. Diba? Iba na yung mga nangyayari na napopromote dahil, diba? Sexual favor din yung nangyayari. So, iba yung mga nangyayari. Mga Arab ka yan. Oo. Usually, baga, mga controversies natin, mga beauty pageant, kaya na-exploit ng mga kababaihan. Diba? So, kung nangyayari po yan, it is some form of pagpiling or gender bias. Problema. That's why it is called economic marginalization. You can only improve professionally if you give something of yourself. Kwarto o kwarto? May karibay. Pangkira na yan. Sinot, stereotyping. Ano sa pangduwa? Multiple burden. Ano ang pangtulo? Economic marginalization. Ang pangapat po ay, iyon ang inisipin sa sabi sa Toya ka. Political subordination. Ano nga yan ang political subordination? So kasubukan kong sabi na, dahil ang mga lalaki dapat sila ang leaders, they decide. Diba? Ngunyan, dahil lalaki lang ang pwede mag-decide, ano ang role ng babae? Okay? Ang ako'y po kayang bias na yan ay political subordination. Nahiling ko ninyo yan duman sa video. Nakakonect dito yung sa inyo. Ikaw ba kayang duman sa video? Doon sa'yo. Ha? May nahiling ka mo kayo sa video? Political subordination. Naglalag kanina. Meron? Meron, no? Parang pinagsisimbihan lang namin yung lalaki. Sunod na yung babae. Parang dahil wala ka naman mga words. Pero makikita natin sa ginagawa nila na ang kalalisan kung ano nangyayari sa loob ng bahay ay nasa ano pong meaning ito? Political subordination din daw means higher status of men in the family, in the organizations, and in society. Because we say that Yan na. so it's one form of political subordination. Because the society says that if you're a male, then you're good when it's leadership. When we talk about leadership, it should be male. Should be. Yan ang sinasabi ng society. So that's political subordination. And men's decisions generally prevail. Hindi po ba minsan, ako din nakulaan ko din yan. Na ang nag-decide, ang papa ko, my mother just follows political subordination. And the last one is advocacy. Meron pang nakasabi na, work is the center of the lives of men. And therefore, that's the reason kung bakit sila ay decisive. Sila ang nagtatrabaho. While the women ay while the women, their relationships are within
and outside the family, which becomes the center of their lives. Kumbaga, parang mas relationship focused ang babae. Kaya ako sa iya ang leadership. Ang sabi pa is, their intuition is the basis of decision making. Yung gut feel, yun, women's, ano yan? Women's intuition. Oh. Kaya dapat kung factual kita mag-decide, kaya dapat bakura kita ang decision makers. It should be the men because they are decisive. Yun yung sinasabi ng gender bias na yan. Right? And ang pinakalas na sinasabi niya, women are whimsical and fickle-minded. So, ano po sa hiningin ko? Pababa ko na ang isip ng babae, kaya dati dapat mag-resign. Yan ang sinasabi ng bias na yan. But of course, we can say na po, yung may nangiliwan ako kung lalaki na pababa buman mag-resign. Kaya nagiging siyang bias because it's not really yan lang ang babae, yan lang ang lalaki. Because both of them have the same nature. Kaya nga bias ang kapod. And the last one is the one we know, which is very popular, kumbaga, from among the five. Yan ang pinaka-alam na, which is the violence against women. Karahasan laban sa mga kababaihan. Yan po sa sexual harassment, yan sa domestic violence, rape, prostitution, and that's also the reason why we have the Public Act 9263. Kung yan sasabihin mo ng mga lalaki, paano nga yan? Tumawag ang violence against men. Anong masasabi ka mga lalaki kaya? Anong yan ka? Violence against women lang. Ano po sa hilingin? Bakit siya violence against women talaga? Yan. Because of the physical nature of male and female, na mas weak ang babae, mas down siya sa physical ng mga down siya pang lalaki. Kaya mas, kumbaga, parang mas dakol ang mas dakol ang mga pangyayari in the domestic situation na nagtapos talaga ang babae. Even facts, ang DSWD, ang PNP, mas dakol po ang against women ng physical abuse kesa yung physical injury, yung women against men. Yung sabi, ay, nangbubugbugin niya asawa ko ba? Meron din yan. Pwede rin mag-file yung lalaki sa Physical injury lang. Physical injury. Yan yung pwede nga. Pero looking at those both data, mas marami pa rin yung against women kaysa yung women against men. Kaya meron po siya Republic Act 9262. But if you take a look at the Republic Act, it does not only contain physical violence, meron din yan emotional, psychological, economic. But that requires another session. Okay, so may iba tayong biases. One is, again, stereotyping. The second is multiple burden. Pangtulo is economic marginalization. Pangapat ay political subordination. Ay dapat nag-decide ng babae at pangimahang violence. So, we term them as mga pagpili, mga biases. Not fair. These are not makatarungan ng mga situation. Yun yung column 1. So, ano pwede nating makita na pinag-ugatan nito? Sinabi ninyo ay
Pwedeng ang susunod, no? Kasi yan yung nagsasabi sa atin na dahil pa kay ganito, ganyan ka. Dahil ganito, ganyan ka. And schools, ano pwede yung mga examples natin kanina na yung books. Books will teach children na ganito dapat ang babae, ganito ang lalaki. And remember our nursery books? Ano ang drawing ng mama? Ano ang drawing ng papa? Naalala niyo ang mga nursery books niyo? Pag sinabing tatay, ano ang kanyang drawing? Usually, merong attache case, pupunta sa opisina. Pero ang nanay, naka-apron, may dala-dala na anak, o kaya nagluluto. No? So sa ating mga young minds, yun ang turo sa atin. Pag sinabing nanay, yun ang kanyang gawain, ang tatay ang nagtatrabaho. So, isang group din ang mga naituturo sa ating paaralan. Ano pa? Kahit daw sa church, meron din. Ano ang halimbawa sa church? Yung itanong natin yung nakakasal pa lang. Naalala niyo po yung sinabi ng pari. Hindi mo na maalala. May slap na si Kinsa. Civil pa man lang. Okay. Pag sa church po, ang sinasabi is, ano nga niyan? Yan. Ang word pa din is pasako. Ano pasako? Pasako. So, parang maging subservient ka sa iyong among nalalaki. Parang ganyan. Sa hirap at ginawa daw. Pero sa hirap at ginawa. Oo. Yan nga. So, dapat daw kasi maging contextual tayo. Ano po na? O nga. Kagaya niyan, sa hirap at ginawa. So, dapat magkasabay na din. Saka may sinasabi na, ikaman na yan, lalaki, padalatan mo sa imong agong para mo kang pagpadangat ni Jesus sa iyang simbahan. So, ikaw man agong kaya. Kaya di man gamitin kong context na magpakumbaba at magpasapog sa lalaki. At minsan, ang mga kababaihan, dahil church ang nagsabi, literal na. Diba? Kaya dapat iba din kita ang raising of awareness. It's not really like that. Let's take the context of what the church is saying. Because if you really read the long message from the Bible, it's sa hirap at sa bina. Love one another as Christ loved His church. No, kasi ang narulungan talaga, magpasako sa mga lalaki. What else? Mas lalo sa media, kasi ang mga nagdadalanta, ang mga nagilinta sa sa TikTok, mga teleserye. Fantasy. Diba? Gabos mga. Even sa text, literary, character lead are men. Diba? Yan. Sa mga pagsulat sa media. And sa pamilya naman, parang kung sabi kanina, male group na kung ano naiinit ang kumaki, iuman yan ang isusunod. So even in our family. Kumusta man po yan sa Indo? Yung mga ugat na yan, tubol-man po ka mo na talagang dyan nakahali ang sa mga traditional na pag-iisip, mga kagawian na may pagkiling, pwede, po. Sabi kaya kang mga maestra na sa Kamaligan Elementary School, yung ngayon ay, pag kami niya mapag-linig, kamo kaya mga lalaki, kumanya mo sa garden, magdulak, hindi kaya mga babae magsalititig sa loob ng classroom. Anong nangyayari sa iyan?
pinagkakawalan ng assignment, dahil ito ang mga lalaki, magpusong ka mo, tumanda mo sa garden. Paano kung iba man yung plantita na gustong siya man sa garden? Yes. Diba? Or iba man naman yung lalaki na gusto niya magsikid. Sa loob ng classroom. Pwede mag-assign. Freedom of choice. So, hindi ka magkay. Dumating ka dapat i-develop. Ha? Yung lang yan, minsan, nalitingaw kita, kaya, ikaw sa haro. Day ka dyan. Si ate mo na lang kaya, no? Pag gusto mo pala maghugas, si ate mo na lang, ano tagay mo maghugas? May mga times din na, ang mga babae kaya dapat maging supportive man sila sa mga lalaki. Like, kung magka-akin na mo, Sir John. John? Dan. Magka-akin na mo. Kung gusto mo mag-change ng diaper, mag-change ka ng diaper kang baby. Diba? Kita man lang kaya mga babae, kung haniling ka na, sa lang ang piliki mo, ay, hanin ka ako na lang. Di ba paano ka makapanood? Dapat supportive na kita, magbaliktad man yan, magsakalak man ang pagdalaan ng mga tape, pabayaan ka na. Tanganay, gusto pang kulikon. I-correct na lang. Later on, ayusin. Ayusin na lang. Oo. Pero dahil ko sabihan na, ano man yan? Slap na naman kaya ang gibo. Teka talaga. Naagutan. Nakatutro ka. Yeah, we should also encourage them to do the chores at home. So what can we do there? Tama ba ito mga sinarabi po nito? Share responsibilities in the domestic concern. Sabi nga ni Kenta kung taga-Milawag yung PSWD na officer, dapat na yan hindi yung gender sensitivity, ibali sa pre-marriage counseling. Tanganin, duman pala, mag-urulay na tataw ka magluto. Sige, ako ang magluto. Maray kong gabos na lalaki gusto magluto. What else? Parents be role models to their children because they know that whatever they see, they just follow. Kaya kung sala man ang libot ka, sala ka lang libot. So we become dapat good role models. Undertake effective communication between spouses for better understanding. For better understanding. So, communicate. Kaya sinasabi din na maging mas sensitive din ang mga kalalakihan sa mga kababaihan. Actually, pag ang mga lalaki maging mas responsive din sa mga kababaihan, alamin do, mas maganda ang sex life at home. At tugod lang ba yan sa hindi nito, mga boys? Today nga nakamang sex life. Puro na lang life. Ikaw kung kaya study in the US, may sa Pilipinas. For husbands who share in the house chores, their sex lives are better. Ano ka sa tingin niyo magiging better ang sex lives? Sabay na mga ito. Yan. Hindi na mapapaganda ang babae. Imagine kung mahihingin ko, nagtrabaho na, pag-abot sa araw, nakulpang ngipit doon, pagbangkit pa, mahingipit pa. Dito na kami, makulong kayo kaya. Pero kung halimbawa, share ang responsibilities, hindi mapapaganda na rin ang babae. Pag-iblit nyo ba, mani-mani yung pagbagin. Yan. Share, understanding, better communication. Okay? Depende naman ngayon bang sa trabaho. Sa iblit. Ay,
Wow, talaga. Ika ka nang masabi, not tonight, dear. Guwapo talaga. Sana all. Sana all. Ano pa po? Equal opportunity for women and men at work. No. Nakakahiling pa po kamo niya ng mga advertisements na preferably female. Okay, preferably male. Igwa pa? Ikaw pa ba? Igwa pa. One instance po dahil na may bias. Kasi paano ka sasabihin po, si driver, paano ka panlalaki na? For the secretary, ano ka? Ang babae na. Kaya may dapat na vacancy, house help, preferably female. Dapat ngayon ng preferably female. Because opportunities must be equal for all. Example natin sa household, depende siguro sa situation. Kasi kung sa anak ko naman ay babae, siyempre talagang maglalagay ka doon na preferably ay women. Eh sinasabi si Ma'am Melba, pero mas hararong ang issue, mas hararong. Okay. Kasi ang sinasabi ni Ma'am Melba, kung ano ang ating mo ngayon ay mga babae, hindi dapat ngayon, babae talaga ang house help. Pero ano ang problema kung lalaki ang house help na daiman niya, maray mo lang pagpadakuna sa iya, ang respeto sa mga kababaihan ay siring na may parang talagang dapat pang matakutan na may ibuo sa mga ating mga babae. Diba? Ang sabi nga ni ito, it is not the short skirt, but it is your upbringing. Diba? Kaya pararo na ulay po yan talaga. Kasi di ba mo yan, ito victim blaming. Tumasa ka lang niya, tama na babae mong tao, makikiinuman ka. Ano ang katotohanan ko pa yan? Dapat, ano katotohanan? Maski ka pa dyan magduro ba? Hindi ka pa dyan, inom na burat-burat. Kung ang mga lalaki, marayang magpadakula, may respeto sa mga kababaihan, mayroong mangyayari na. Diba? So, mas nakakong kukulay isa. Paano kung lalaki na kuhan? Tapos, Babae. ano na yun? Physical. Physical. Ano Pwede ba ba magkaso ang lalaki na tayo? Nasa siya, tapos nilipin ang babae. Pwede. Pero wala pang kaso Pilipinas ng ganyan. nasusuko Yung babae, lalaki na rin siya. Pwede. Pwede. Pero wala pang kaso. Pwede. Ibang lalaki. Bakit gusto mo na mag-report ko yan? Ikaw nga po mga Meron. positions na sabi, dapat lalaki dyan sa field work. Hirap man kung babae, masakit ang sitwasyon, unsafe para sa ila. E paano kung may gusto nga mag-apply, babae? Isa sabi mo, hindi ka pwede dyan sa babae ka. Unsafe ang lugar. Eh gusto niya. Diba? Unfair yan para sa iya. So ang companies, ang dapat na iyon is, kung unsafe, tutuan, maging safe, or mag-provide ng necessary tools na maging safe. Kasi kung hihilingon na kumbaga, both males and females should be safe at work. Yes. Oh. Di ka man ipapasukong, Bakit lalaki? dahil unsafe lalaki, Lalaki. dapat pa rin. Para ba ikaw sa video thermal, pag napasin ng engineers ka, mas gusto nila lalaki. Kasi nagsishifting daning banggi. So ano pong banggi? Ano pong banggi? Baliklog na kaya, bakit dahil ibang
Daog sa ano ninda, Basically, sa compound ka, mag-rape, ano yan. O yan ba mga bagay na yan, makikita mag-inibo? Security. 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 Kung maliklong, anong pwede nila nila? Ilaw. Kaya nga geothermal Kung power. mag-rape, ano pwede nila? Source of gawin? Source of energy pa yung light. Sabi nito, Oh, yeah. o di po doon self-defense. O kaya, may dala-dala ni spray gun. Tear gas. Tear gas. Tear gas. Pepper spray. Pepper spray. Or itong electric something na pang ano. Yung pang kuryente. Kasi gusto pa niya magtrabaho bilang engineer sa pagkakas. Ano ba siya? Ano patutuloyan mo? Kaya may mga bagay na pwede magpamulibukol para maging fair. Hindi pa na opportunity for them. Diba? Yan. And lastly, nagbiling na sa ikan nilo si Sir. That's the last line is implement government mandates strengthening rights of women. At siya nakapon po, hindi po yan na malilitan. Magna Carta of Women. An example of a legal mandate strengthening the rights of women. Okay, any questions? Wala po. So itong mga kagawian na pagpiling is unfair, no? Sana mapagpulaan yan. Ito po kay Bana ni Sinik, pagkatapos may harong ng kanyang gender sensitivity, pag ulit niya sa harong, may dala-dala siyang pizza at flowers sa harong niya ng babae. Ngaya harong, ako kaya talaga nag-apologize sa imo kanina pala na sa imo cancer. Kaya matulog siyang magluto. So pag ba, ano nila sa, may schedule na mga ati, para magtabang. So may realization. Any other inputs before we break for lunch? Any plan? Ano po? Yes. May observation mo. Kasi mismo sa society natin ganyan. Agad hindi mo maalis yung bias. Kasi mismo, sorry doon sa mga yung loyalists. Mismo ang presidente natin ay bias talaga sa mga kababayan. Observation lang po. Mahiling naman sa mga pagkaram niya, nagawit-yawit niya. Let's for that. Let's talk about that one. Thank you. So, let's bring down na po tayo. Hosting, prayer
Ay, saan po? Si Noong nandun po. Ay, kanino po yun? Yung Eman. Ah, o yung... Nag-ano na po ako. Sige, i-check mo lang. Kasi sabi ko, pa-set up lang naman daw. Sabi ni Jai, pa-set up lang daw sila. Okay, na
Okay, good afternoon po. Before po tayo ma-start sa session po this afternoon. So, maaari po ba tumayo po tayong lahat para makapag-stretch? Para mawala po yung antok natin. Kahit ilang minutes lang po. So, magsusumba-sumba po tayo. Okay? Wala. Wait lang, hindi ko pa-search yung sa. Hindi ko pa pala naluluwas. So, pag after mo ng mga presentation, Sige lang, ma'am. si DE, DE, Ilawas mo. Ano nang sumba? ay, ini ang gagamit ko. Hindi po, ito po. Kahit, oo. Ano yung internet? Yeah. Binigay ko kasi yung internet ko doon sa kabila. May video na mga pati. Ito yung gagawin niya. Kasi, check kayo, nakapokus ako sa video.
then learned that he was actually a boy, his school marks improved dramatically. True or false? Go! In one documented case of number two, ha? Gusto sabihin, yan ba nasa ita-characterize na repeat? Example po ba yan? Name, gender? In one documented case, a child who was brought up as a girl, nakulat siya, kulay niya, babae siya. Pero pag naaraman niya, na lalaki pa lang siya, nag-improve na maray ang grades niya sa eskwelahan. So is that an example of a social characterization? True or false? Go! Ika, Freud, tingin ka naman ang dapat. Diba ang number 2 is gender? Ang number 3, nakapot ko. Ang number 3 ba is an example of number 2? True or false? Ikaw ko sa itong nagduduwa-duwa. Ayaw pang sasakat. Ano po na nagduduwa-duwa ka sa answer o sabi? Ito ko ng answer. Okay. O itong pink ang papunta. Ama yun pa, undecided. O, nag-iisip. O, ano pa green ang number 3? Okay. Kasi yung sabi ko, diba, characteristic girl siya, pero mas na-prove or mas na boy actually, boy pa lang siya ba. So, mas improve personality niya. Dahil, napakalayan na, paano talaga ito ang gagawin niya? So, ano talaga ito ano ang tatong characterization ng lalaki? Kung gender, ang sinabi mo tayo, masculine. Tapos, ano talaga improve ang grades niya sa school?